what's the latest right now in the PBA. But first, make sure you like this video at mag-subscribe. Pakring na rin ng bell para wala kang mamintes ng mga videos natin. Si Ping Exciminiano ay binigyan ng green light ng TNT Tropang Giga na maglaro sa Vismin Cup para sa team ng KCS Mandaue City. Pero ang alam natin is naka-in-contract siya sa isang PBA team na ang alam natin hindi pwede, di ba? Pero dahil ang UPC ni Ping o ang uniform player contract ay hindi pa nasa-submit sa PBA, na sa ganong sitwasyon na kapag pinayagan siya ng kanyang mother team ay ayos lang. Yung Vismin Cup naman ay balak nilang magbukas sa April 9, samantalang ang PBA ay tentative pa rin sa April 18. Nakatulong din na ang head coach ng Mandaue team ay si Mike Reyes, kapatid ni Coach Chot Reyes ng TNT. Ang ilang former PBA players na makakasama dito ni Ping ay sina Gryan Mendoza, Yutiran Andrada at si Francis Tamsi. Samantalang para naman sa Meralco ay binigyan nila ng 2-year deal si Alvin Pasaol, na mukhang nakuha nila ang perfect rookie para sa kanilang team. With this Bolts team, hindi na kailangan maging undersized big ni Pasaol. Saktong-sakto na siya para maging isang wing player kay Coach Norman Black. And I hope isa si Alvin sa mga hinahanap nila para mapalapit sa kanilang hinahangad na championship. And for the rookies of Blackwater, done deal na para sa kanila. Wala pang actual na permahan dahil mahirap makalabas after daw siguro ng Holy Week. Si Joshua Turalba ay binigyan ng 2-year contract. The 6'7" Raymark Acuño ay merong 1-year deal, samantalang kay Andre Paras ay merong 2-year deal. Sa lahat ng signings na nangyari, merong 21 rookies na hindi nagkaroon ng contract. Sila nga ngayon ay unrestricted free agent. Ilan sa mga ito ay ang Brill Brothers at si Don Reverente. Samantalang 44 rookies naman ang merong tender offers, meaning na kinuha ng mga teams ang rights sa mga players na ito pero not assured na mapapasama sila sa lineup. Maybe gamitin din sa 3x3. Sa pag-release ng Northport kay Kelly Nabong ay susugal naman sa kanya ang Blackwater. Though alam naman ng owner ng bossing ang risk na pinasok nila, kaya binigyan lang muna nila ng 6-month contract para sa Philippine Cup given na short-tempered nga ito. Nag-agree naman si Nabong kay Sir Giselle Ducey at papatunayan niya daw ito na isa na siyang change man. Honestly, para sa akin, sobrang talented ni Nabong. Lahat nga siguro nang hahanapin mo sa isang big man, nasa kanya naman eh. Hindi nga lang dapat kasama yung kanyang temper. He can be a bruiser inside, rebounder, a stretch big man, can play pick and roll very well, can find open teammates, and syempre yung toughness. Last year bubble nga, yung kanyang best season so far, averaging 11.6 points and 5.2 rebounds per game. Pero kayo ba? Let me know all your thoughts about this in the comment section below. I will now step back. Bye-bye.